So, good afternoon guys, no? Good afternoon sa lahat ng aking mga kayay. So, new hairstyle. So, nagpagupit na po tayo guys para medyo pogi daw. So, ngayon guys, ang topic natin sa vlog na ito ay tungkol sa pag-renew ng ating MC o motorcycle. Tips and step by step kung paano natin na ano ang nagagawin natin para tayo ay magpa-restore ng ating motorsiklo, no? So ang mga kailangan guys, so bago ang lahat, unahin muna natin na recondition ng ating motor. Ibig kong sabihin, yung mga ilaw dyan, signal light, headlight, taillight, busina, especially busina, kasi tinitignan yan doon sa MTO pag sila ay nag-check ng o nag-inspection ng inyong unit o ng ating motor. So, yun nga pala guys, kailangan pa yung ating high beam and low beam dahil importante pa yun. So, ngayon, kung sira yung ating headlight, kailangan natin i-comply yan para tayo'y makapasok doon sa kanilang opisina at mai-renew natin ang rehistro ng ating motor. Unang step doon sa pag-inspection ng ating MC or motorsiklo, kailangan po kumpleto yun. Higit sa lahat yung battery. Dahil karamihan ng mga motorsiklo ngayon ay battery operated. So ngayon guys, kailangan nyo po comply lahat. Kusina, signal light, headlight, low and high beam. So ayun nga guys, no, kailangan natin siguraduhin muna yung ating motorsiklo na maging ariglado. So ngayon, ang unang-unang step na gagawin natin ay kukuha tayo ng insurance. Insurance ng ating motor. So wala na akong ibang sample dito. So ayan, ito lang na envelope na may pangalan ng insurance. So disclaimer nga ako guys, wala po itong sponsored ng insurance, no. So ngayon, pagkakuha nyo ng insurance, punta kayo doon sa emission testing. Yung emission testing center, depende yon kung magpapaschedule kayo o ini-schedule nila kayo para magkaroon kayo ng time para ma-emission yung inyong motorsiklo, no? So ngayon guys, pagkatapos nyo doon, yung pangatlo, doon na kayo sa LTO. Sa mag-i-stencil nun, mag-inspeksyon, pagkatapos ng inspeksyon, kukuha ng inspection report, sa LTO na sila na mag-provide ng kanilang inspection form. Wala nang problema doon sa inspector kasi sila na bahala doon. Basta, i-comply natin lahat ng ating kailangan doon sa motor, mariglado natin, okay na yon. So ngayon guys, pagkatapos ng stencil at inspection, pupunta na tayo doon sa opisina ng LTO. Ngayon, kauna pa lang, bago kayo makapasok sa gwardiya, inspection yan. Lahat ng papers nyo, titignan yan ng security guard. Pagkatapos, okay na, doon na ulit sa pintuan ng LTO office. So ngayon, may isa pang official sila doon na mag-check na ng inyong papers. Lahat ng papeles i-check yan. Ngayon, pag na-check na yan lahat, bibigyan kayo ng dalawang number. Yung isa i-stapler doon sa inyong papers at yung isa hawakan nyo para tignan nyo kung pag naipasan nyo na doon sa loob, titignan nyo lang yon sa monitor. So ngayon guys, pagpasok nyo at okay na yon, pagpasok nyo doon sa opisina, haantayin nyo po yon yung number na hawak-hawak nyo. Halimbawa, 0001. Tapos ang nakalagay doon, MC. Tapos titignan nyo doon sa monitor ng LTO sa loob ng opisina. Magpa-flash yon doon. Pag tumurog nyo yun, nag-flash, MC 001. Tapos may nakalagay doon, proceed to window number, halimbawa number 5, doon na kayo magpapasa ng inyong form.
para po i-verify yung inyong papers kapag kumpleto ito. At pagkatapos po, mag-aantay lang mo kayo na tawagin doon sa cashier. So ngayon po guys, pagkatapos doon sa cashier, pag tinawag kayo doon ng pangalan nyo, magbabayad naman kayo. Kung magkano po yung kantidad ng babayaran nyo doon, yun na po yun. At sasabihan po kayo ng kahiro o kahira sa last window na aantayin nyo, tawagin kayo. So ayun ka guys, pagdating doon sa last window, doon na po may re-release yung inyong official receipt na bago, yung taong kasalukuyan at yung sticker. Yung sticker na panibago. So, yun nga pala guys. Yun lamang po ang step by step ng ating pag-renew ng ating MC o motorsiklo sa ating pag-renew na sa LTO. So, yun nga pala guys. Kapag walang available na sticker, lalagyan niya ng stamp ng LTO at pipirma niya ng nag-re-release ng OR sa LTO. So, ngayon nga po, sa mga merong plate number, wala na pong problema yon. Antay na lang kayo, magpa-follow up kayo ng inyong sticker doon sa opisina ng LTO. Ngayon po, wala pa kayong plaka, gusto niyo po maggamit ng inyong temporary plate, hihingi po kayo ng ganito, authorization letter. Authorization letter na may pirma dito. Ayan. Official ng LTO. Na hanggang kailan, hanggat sa makuha nyo yung plaka nyo. Ngayon guys, ito, sample lamang ito doon sa ating, sa aking motor. Kasi lost plate nyo nung nabili ko eh. Second hand na siya. Ang MB file noon, kung wala pang plate number, kung halimbawa bago, wala pang plate number, ito ang gagawin na itong pangalawa. Yan ang papagawa nyo na temporary plate number. So yun lamang guys, at isi-xerox nyo ito, palagi yung dalhin na authorization letter, kalakip dito yung OR CR nyo, CR or certificate of registration, at official receipt na bago. Palagi yan guys, kapag wala pa kayong plate number na nai-release sa inyo, yung LTO. Palagi yan, palagi nyo dapat itong dala na dalawang xerox na ito. So, yun lamang po guys. Napakadali lang po ng pag-renew ng ating MC sa LTO. So, kung bago pa lang kayo sa aking channel, like nyo lang po itong video ko. Don't forget to like, comment, share, and subscribe. And hit notification bell para update po kayo lagi sa aking mga bagong darating na videos. Yan lamang po. Maraming salamat sa inyong panonood at suporta. God bless.